Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawin natin tong look na ito. Paano nga ba natin ito ma-achieve gamit ang It's Your Glam na eyeshadow palette from Glam Skin Manila. Ito lahat yung makeup na to or yung eyeshadow na to is ginamit ko sa aking eye. So na-achieve ko naman siya. So tignan natin kung alamin nyo kung ano yung mga kulay na kinuha ko para ma-achieve yung eye makeup look na ito. Just keep on watching. Mag-i-start na tayo. Ang umpisahan natin i-apply sa ating mga mukha is etong Fashion 21 na primer spray. Pwede rin siya after makeup, pero ginagamit ko siya before and after kung mag-makeup. So, shake lang natin. Maganda tong primer na to kasi meron siyang konting tacky. So, parang, ayan na. Hindi siya super na sumasama na yung skin nyo once na ginanon nyo siya. Basta meron kayong mararamdaman na very tackiness feeling after yun siya i-apply sa face. So, once na nag-set na yung ating primer, pupunta na tayo sa ating foundation. So, for the foundation, gagamitin ko yung aking all-time favorite, itong Everbilena na All Day Liquid Foundation in the shade Sandstone. Gagamitan ko siya ng paborito kong brush, my new favorite foundation brush from Crafted Vegan Brushes. So, ito yung kanilang vegan na foundation brush. Then, spread na natin siya sa ating face. To brighten up my under eye area, T-zone, Cupid's bow, and then yung chin. Concealer from Nicara. Kailangan blend natin siya agad kasi mabilis mag-set tong concealer na to. Gagamitin ko yung Miss Bella na beauty sponge. Lagyan ko na rin yung eyelids ko since colorful yung gagamitin natin eyeshadow today. Okay, so once na nakapaglagay na kayo ng concealer, kailangan nyo siyang iset. Siyempre, gagamit tayo ng from Glam Skin Manila. Ito yung kanilang Just Blend. Iset ko lang yung ilalim ng mata ko. Kasi kailangan hindi tayo mag-crease dito. Dahil kailangan natin ma-achieve ang flawless. Tapos sa kanyo na ngayon iset yung inyong buong face after nyong unahin. Ako kasi inuuna kong iset yung ilalim ng mata dahil may tendency na mag-crease siya yung magkakaroon tayo ng line sa ilalim ng mata. Ayaw natin yan, beshi. Kasi hindi tayo gumukhang flawlessa. Kaya kailangan siya muna yung una natin iset. Tapos kuha kayo ng brush. Dip nyo lang siya. Then spread nyo na siya sa face nyo. Since colorful kasi yung gagamitin nating palette, kailangan natin maglagay ng loose powder ilalim ng mata para yung mga fallouts na gagamitin natin or yung mga fallouts ng eyeshadow is dun babagsak sa powder. Okay, now hindi mo na ako pupunta sa brows, magko-contour muna ako ng aking mukha. Gagamitin ko yung Vice Cosmetics na Aura Contour in For Sure as a contour color. So, ibabalik lang natin yung dati nating kulay. Since medyo nagmukha tayong espasol, balik-balik din pag may time, ganun. Diba? Bumabalik na yung kulay natin. Okay, now pupunta naman tayo sa ating eyeshadow. Tatalon muna tayo sa eyes, hindi mo tayo maglalagay ng brows. So, gagamitin natin today is etong Glam Skin na It's Your Glam eyeshadow palette. So, ganito yung kanyang itsura. More on colorful, glitters, vibe siya. I can't wait na paglaruan siya and kung anong look yung kakalabasan nito sa aking eye makeup. Now, for the base color or yung ating transition shade, kukunin natin si
hair, which is yung yellow na eyeshadow. Ibabrush natin dito sa outer part papunta dun sa inner part. Medyo ano to ha, shimmer yung eyeshadow na to. So, hindi siya matte, it's shimmer. But, meron tayong makikitang glimpse ng yellow dust. So, let's put this into our brow bone. Makita nyo, may base na pa ngayong kulay. Next step, kukunin natin yung shade na Fab, which is yung orange na eyeshadow. Tapos, napatong lang natin siya dun sa yellow. Look at that pigments. Maging colorful eye makeup today. Next, kukuha tayo ng darker color. Kukunin ko tong shade na Royal. Tapos, i-apply ko lang siya dito sa may outer part ng lids. So, kung makikita nyo, half lang yung nilagyan ko. Ayan lang. Parang pag ganun yung shade na. Hindi ko lang nilagay yung Royal. Once na nakapaglagay na kayo ng Royal, kunin natin yung shade na P10, yung pink. Tapos, apply lang natin siya sa may ends ng Royal. Para magbe-blend sila together. Okay, next color naman na kukunin natin is itong shade na Deep mix with Pose. So, para siyang mix it together. Tapos, apply natin siya sa outer part ulit. Okay, now, magka-cut na tayo ng crease. So, stop muna tayo dyan. Okay, now for the inner part naman ng eyes, kung saan natin nilagay yung concealer, kukunin natin yung shade na Aqua. There. Winet ko ng very light yung brush para mas mag-stand out yung pigment. Oh my god. Super gorgeous. Grabe, nakikita niyo ba yung tingkad ng kulay? Okay, ang next shade na kukunin natin is itong shade na Party. May pagka red, as in super deep red yung kulay niya. Lagay ko lang to dito sa may half lang ng ating dito sa may kilay. Okay, so ito na yung ating parang medyo final look ng eye makeup. So, I'm really impressed dun talaga sa pigmentation nila. Kung kapapanood niyo ating swatches, super ganda ng pigmentation, and then color combination na nakuha ko is really good. So, ngayon ako nag-mix colors ulit, and I'm really proud of myself, pati yung palette, kasi talagang nakuha niya ng bongacious at napakaganda ng pagka-blend ng eyeshadow sa aking eyes. Ito naman tayo sa ating bottom lid. Kukunin kong shade si Bitten. Parang yung pink na eyeshadow dito is coconut nyo lang siya sa baba. Ang next shade is yung Pose and Deep. Mix it together.
Para medyo intense natin yung ating lower lid, kukunin natin yung shade na Royal ulit. And apply lang natin siya sa lower lid. Just like this. Now, it's time to put some eyeliner sa ating waterline. Kukunin ko tong iMagic na 12 color flash palette. Kukunin ko yung shade na turquoise. Gamitin natin siyang eyeliner. Dapat intense. Ganun. Okay, so after nyan, kukuha tayo ng yellow na eyeshadow ulit, which is yung shade na Care. Pero bago muna yan, maglalagay muna ako ng base. Kukunin ko yung yellow dun sa color flash palette. Kailangan natin maglagay ng base. Mas putok na putok yung yellow. Kunin natin si Care. Super nakakatawa. I really enjoy. Super nag-enjoy akong gawin tong makeup look na to kasi, ngayon lang ulit ako nakagawa ng very dramatic, very sexy na eye makeup look. So, I'm happy. Na, pupunta muna tayo sa lower lid. Maglalagay muna ako ng mascara sa ilalim ng aking mga mata. Dahil meron tayong konting makeup. Gamit ko pala yung detail makeover na lash line mascara. Now, maglalagay na ako ng ating eyeliner. So, ang gagamitin ko ulit yung ating bagong paboritong liquid eyeliner from Skin Potions. This is the Aladdin Jasmine Eyes. Blush. Ang gagamitin kong blush on is itong Nicara na Be Colorful Fruit Series Blush in number 03. So, maglalagay lang ako ng blush dito sa may labas ng aking mata. Tapos, smile. Okay, so since tapos na tayo sa ating eyes, so lashes na lang, pupunta naman tayo ngayon sa ating kilay. Gagamitin ko is itong brow pomade from Glam Manila. This is the Precise Eyebrow Pomade in the shade Dark Brown. So, ayan. Okay, now for the highlighter, gagamitin ko tong That Glow Liquid Highlighter from Glam Manila as well. This is in the shade Splendid. So, gold yung kanyang itsura. So, para siyang nail polish. Pero ganyan. So, nalagay ko lang siya dito. Tapos, dab ko lang siya using my finger. That Glow. Okay, for my lips, gagamitin ko yung Maybelline na Birthday Suit On. Ito yung Sensational Liquid Matte. Okay guys, so ayan, tapos na yung ating eye makeup. Completed look na tayo sa ating full makeup. And for my lashes, kung magtatanong kayo, this is a very dramatic lashes but super duper legit. Ang ganda niya. Ginamit ko yung 5D na 07. Ito yung kanyang tsura. This one is from Ate Mhae Roque.
Mhae's fashion stuff sa Instagram and also on Facebook. So, please contact her if you want to avail this kind of lashes. Ngayon, maglalagay lang ako ng wig, then I will be right back to you guys para sa ating final hour. So ito ni ating completed look. Ayan, naglagay din ako ng wig. This wig is from mikigalanghair.com. So ito na yung ating final look. I really love it. Super nag-enjoy akong gawin tong makeup look na ito. Kaya lahat ng mga products na ginamit ko sa aking face, ilalagay ko na lang po sila sa description box down below. So yeah, super na-impressed talaga ako sa eyeshadow palette ng Glam Skin Manila. So again, this is our Glam makeup look. Gamit yung kanilang It's Your Glam eyeshadow palette. So meron silang ongoing na makeup contest. So please, lagi nyo i-check yung kanilang Instagram and also yung also their Facebook para sa mga information and updates dun sa contest nila. Super, ang laki ng papremyo. 10,000 pesos in cash ang makukuha ninyo. Kaya lahat ng mga friends kong makeup artist dyan, join na kayo. Sayang tong pagkakataon na to. So that's it for today's video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na po kayo and click nyo na rin yung notification bell sa gilid ng subscribe button para every time na mag-upload po ako is manonotified kayo. Don't forget to give this video a big thumbs up if you like. Hey lang, that's it for today's video. I love you guys. See you guys next time on my next video.